slime and clay collection. Um, tawag nun. So, may tatlo akong clay, tas tatlong slime. So, 6. So, before we start, umuulan pa lang ngayon. Hindi na narinig kasi sinarado yung mga bintana. So, start tayo. So, ito yung lalagyan niya. Start na natin. Wait lang guys. Okay, yan din na. So, open ko lang guys. So guys, first ay ito. Yan. Pit. So, ito nyo ba guys? So, kita nyo guys sa camera ay orange, pero hindi po siya talaga orange. Or, kita nyo sa camera yellow pala, pero hindi po siya talaga yellow. Orange po siya. At namago din po to. Bang! Amoy sasakyan. So, isa Marquez. Sorry guys. So, next ay, wait lang guys. So, ayan, nasarado ko na. Wait lang. So, next. So, wait lang guys. Kasi naman ito. So, may bubbles kasi nilaro ko na yung kanina. Sakto. Umalis. Guys, yung narinig nyo, ulan po, at yung parang hashi, ju, ganun. Nanood po sila papa. Kaya, ano po, maingay. Narinig nyo. Hindi po siya stretchy. Kasi mal po. So, yun. So, next eye, wait. So, I close it na. So, next eye. So, next eye yan. So, yan. Nagbawas dahil lalaro ko na din yan. Yan. Kasi yan. Yan, nagkaganda na ako dito sa ilalim. Hindi siya masyado din stretchable. So, kapares din nung inar natin kanina. So, yan. Next ay, wait lang. By the way, guys, may ano din to. Foam rolls. Tas, yung, ano, pa, after neto. Ay, before neto. Ay, ito. So, next ay, so clay na siya guys, ito. So, next, ito, clay. Clay guys, clay. Stretchable din, pero kapag tumigas ito guys, tubig nyo, tas, just yun.
close na guys kasi baka tumigas. Or oh my god. Stretchable guys, pero hindi kapag stretchable dito. Ayan. Stretchable talaga siya, bro. Hindi siya masyado. O, diba? Guys, tignan nyo, tignan nyo. Diba? So, saka, so, diba? Nalaro ko to kanina. So, next, wait guys, next. So, na-close na guys. So, next ay ito. Turtle siya. Ito yung packet. So, ito turtle. So, ano natin. Slime game naman na ito guys. Pero, wala na. So, ayan. Kapag lay guys, kapag tumigas na, tubig talaga, tas, or gusto nyo laway. Pwede naman talaga laway. So, wait lang guys. So, next ay ito. Wait lang guys. So, siya guys. Again natin. Wait lang guys. So, okay, done na tayo guys. Ito guys, kapag tumigas na water o laway. Kasi yung laway din natin, tubig. Ito. Comment down below. So, this is the end of our video. Ito lahat yung mga natin guys. So, yan lang guys. That's the end of our video. Make sure like and subscribe and click the notification bell to updated ka whenever we upload a new video. Stand. Bye. Bye bye guys. Love you all.